Aldo, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano na naman yun, Nena? Gusto ko sana mag-abroad, Aldo. Abroad? Mag-abroad ka? Paano na kami ng anak mo? Sino mag-aalaga sa amin? Pero malaki na si Abby. Magkokolehiyo na nga eh. Ano bang nakain mo at gusto mong mag-abroad? Hindi ka ba kontento sa buhay natin ngayon? Aldo, kung kontento ka na sa buhay natin ngayon, ako hindi. Palibhasa kasi wala kang ambisyon sa buhay. Ano? Ulitin mo nga sinabi mo? Gusto ko kasing umasenso tayo, kahit papano. Mag-abroad ako para makapagtapos ng kolehiyo si Abby. Bakit pa siya mag-aaral? Baka mag-asawa lang din yan ng maaga. Basta, mag-abroad ako. Bahala ka. Hook! Talo na naman ako sa sabong. Minamalas yata ngayon ah. Oh, paring Aldo, ang aga naman yan. Oo pare, wala pa kasi akong tulog. Bakit naman pre? Galing kaming sabungan. Nakiderby kami kagabi pare. Ganun ba pare? Kaso nga lang pare, talo kami. Oh, talo pala kayo. Buti may panginom ka pa. Ikaw naman pare, may natira pa naman akong pera kahit papano. Di, ubos na naman yung padala ni misis niyan. Magpapadala na naman bukas yung pre, kaya marami na naman akong pera. Di ka ba naawa sa misis mo pare? Bakit naman pare, asawa ko naman yun. Nagpapakahirap siyang magtrabaho sa abroad. Samantalang ikaw, sarap buhay lang. Ba't ka ba nangingialam? Hindi naman sa nangingialam pare. Sinasabi ko lang yung nakikita ko. Diyan ka na nga. Pati pag-aaral ng anak mo, napabayaan mo na. Dahil sa bisyo mo. Wala kang pakialam, mag-asawa ka din ng abroad kung gusto mo. Abi! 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 O tay, bakit ngayon lang kayo? Bakit hindi kayo umuwi kagabi? Ba't ba ang dami mong tanong? Tapos uuwi pa kayong lasing. Ang aga-aga pa. Nakapagluto ka na ba? Nagugutom na ako. Opo. Saan po ba talaga kayo galing? Alam nyo naman pong mag-isa lang ako tuwing gabi. Malaki ka na, Abi. Kaya kaya mo na sarili mo. Kahit na tay. Paano kapag may nangyari sa akin dito? Babae pa naman ako. Huwag mo nga ako sermonan, Abi. Mainit ang ulo ko. Natalo ako sa sabong kagabi. Puro kayo bisyo tay. Diyan nyo na lang inuubos yung padala ni nanay. Magtigil ka nga, Abi. Pinapaaral naman kita. Si nanay ang nagpapaaral sa akin at hindi kayo. Dahil wala naman kayong trabaho eh. At nilulustay nyo pa yung pinapadala niya. Tumigil ka nga, Abi. Naririndi na ako sa'yo. Bahala na nga po kayo. Oh pre, mukhang may lakad ka naman ah. Oo, pare. Magsasabong ako sa bayan. Ang aga pa pare ah. Oo, mag-iinuman pa kasi kami ng kasama ko bago magsabong. Ah, ganun pa pare. Siguro nakapagpadala na naman si misis mo. Oo, pare. Kahapon lang. Kaya marami na naman akong puhunan. Simula na mag-abroad si misis mo pare. Di ka na nagtatrabaho. Ikaw naman, pare. Bakit pa ako magtatrabaho? Isapat naman yung pinapadala sa amin ni misis. Kahit na pare, kawawa naman yung asawa mo nagpapakahirap sa abroad. Tapos ikaw, sa bisyo mo lang nilulustay yung pera niya. Siya naman ang may gustong mag-abroad eh. Nag-abroad siya para makapag-aral yung anak nyo. Hindi sa mga bisyo mo. Bakit? Pinag-aaral ko naman yung anak namin ah. Kulang daw yung binibigay mong allowance sa kanya. Teka lang, pare. Bakit ka ba nakikialam sa buhay namin? Tandaan mo, pinsan ko ang asawa mo. Kaya may pakialam ako. Wala akong pakialam kung pinsan ka ng asawa ko. Kaya wag mo kaming pakikialaman. Diyan ka na nga. Umalis ka nga dyan. Baka malasin pa ako sa pagsusugal ko. Simula nung nag-abroad yung misis niya,
naging batugan na. Ayaw na magtrabaho. Buisit, talo na naman ako sa sugal. Pakialamero kasi yung kumpare kong yun. Palibasa kasi hindi abroad yung asawa. Kumusta na kaya yung anak ko? Namimiss ko na siya. Matawagan nga. Oh, si nanay to ah. Hello, Nay. Ba't po kayo napatawag? Hello, Abi. Kumusta ka na, anak? Okay naman po. Kayo, Nay. Kamusta kayo dyan? Medyo mahirap ang buhay dito, pero kinakaya ko para sa inyo ng tatay mo. Ganun po ba? Alagaan niyo po yung sarili niyo dyan. Wala na pong ibang tutulong sa inyo kapag nagkasakit kayo. Ay, naku, Nay. Kakauwi lang kanina. Lasing na naman. Lasing? Di ba umaga dyan? Ba't ang aga niya umiinom? Magdamag na naman sa sabungan, Nay. Tapos minsan, inuumaga na ng uwi. Tapos lasing pa. Palagi bang ganyan ang ginagawa ng tatay mo, Abi? Minsan po. Lalo na't kapapadala niyo lang ng pera. Nagpapakahirap ako magtrabaho dito sa abroad para gumanda ang buhay natin, tapos ganyan ang ginagawa niya? Kaya nga po, pinagsasabihan ko naman po minsan. Pero siya pa yung nagagalit sa akin. Pabayaan mo na lang siya, kung ganon. Opo, Nay. Humanda sa akin yung lalaking yan. Pag nakauwi ako. May iba ako, anak. Kumusta pala yung pag-aaral mo? Okay naman po, Nay. 1 taon na lang po makakapagtapos na po ako. Ganon ba, anak? Pagbutihan mo, para din sa kinabukasan mo yan. Opo, Nay. Magbubunga na rin po yung paghihirap nyo dyan sa abroad. Kaya nga, anak. Nay, may sasabihin po sana ako. Oh, ano yun, anak? Sa susunod po na magpapadala po kayo ng pera, sa akin nyo na lang po ipadala. Bakit, anak? May problema ba doon? Si tatay po kasi, hindi po binibigay lahat ng allowance ko. Minsan nagkukulang po ako sa pera, lalo na po sa project ko. Anak, sobra-sobra nga yung pinapadala ko para sa pag-aaral mo eh. Ganun po ba, Nay? Humanda talaga yung lalaking yan pag uwi ko. Pati ba naman yon? Ginagamit niya sa bisyo niya? O sige anak, may gagawin pa ako. Basta, malapit na ako umuwi dyan. Sige po, Nay. Ingat po kayo dyan. Buhay nga naman. Abi? Abi? Abi anak? Nay? Kumusta ka na anak? Uuwi pala kayo, hindi man lang kayo nagpasabi. Sorpresa ko sa'yo anak para sa nalalapit mong graduation. Salamat, Nay. Sa susunod na linggo na yung graduation ko. Asan yung tatay mo? Wala ba siya? Wala siya, Nay. Kagabi pa hindi umuuwi. Pero baka parating na rin yun. Ganito ba palagi ginagawa niya, Abi? Opo, Nay. Madalas po, lalo na kapag may pera siya. Ganun ba? Nilulustay lang niya yung mga perang pinapadala ko? Humanda sa akin yung lalaking yan. Sino kaya yung bisita ni Abi? Kaaga-aga pa. Hayaan mo, Abi. Pagdating niya, pagsasabihan ko. Abi, sino ba yung kausap mo? Oh, Nena. Darating ka pala, hindi ka man lang nagpasabi. Para nasundo kita. Oh, saan ka galing? Bakit ngayon ka lang umuwi? Inumaga ka na. Naki-birthday kasi ako sa kumpare ko. Nalasing ako, kaya doon ako natulog. Huwag ka na magsinungaling, Aldo, kasi alam ko na lahat ng ginagawa mo habang nasa ibang bansa ako. Pero Nena, totoo naman yung sinasabi ko eh. Nagpapakahirap ako magtrabaho sa ibang bansa para mabigyan kayo ng magandang buhay, tapos ganyan lang igaganti mo sa akin? Bakit Nena? Sino ba ang nagsumbong sa'yo? Si Abi. Sinasabi niya ang lahat ng pinagagawa mo rito habang nasa abroad ako.
Wala kang awa, Aldo. Alam mo, nagpapakahirap ako magtrabaho doon. Tapos ikaw, sarap buhay lang dito? Nilustay mo lahat ng pinaghirapan ko. Patawarin mo ako, Nena. Masilaw lang ako sa pera. Yun na nga eh, dugot pawis ang puhunan ko sa perang yon. Tapos ginamit mo lang sa pagpapasarap? Magbabago na ako, Nena. Patawarin mo ako. Huli na ang lahat, Aldo. Lumayas ka sa pamamahay ko! Lumayas ka! Pero, Nena, bahay natin to. Wala na akong ibang mapupuntahan. Wala akong pakialam. Sana naisip mo yan habang nagpapakasasa ka sa mga kalokohan mo.